Bade, lisod na kayong panahon, no? Grabe na, nausab ng panahon, di na pre sa una. Kibawang ko bade nga, kita tanan, naglisod man ta tanan. Pero bade, kanila ko sulti. Bisik unsa kalisod ayaw dyo pamayot. Kaya ngayon bakla na lang ang aming iibigin. Masarap magmahal ang bakla, o kay sarap. Sinasagpulan puso ko ay lagi ng sugatan. Siniseryoso ko bakit ako iniiwanan. Kaya ngayon nagising na ako sa katotohanan. Nalolokohin lang kami ng mga kababaihan. Kaya ngayon napagpasyahan na bakla aking iibigin. At ipapadama ko ang himig ng aking damdamin sa kanya. Oo nga, at hindi sa isang babae. Dahil ang puso ko ay kanilang sinabotahe. Para bang ako'y isang laruan na kanilang dinapapapak. Pagkatapos pagsawaan kanilang tatalikuran. It's so unfair.